Nandito na naman tayo sa panibagong content. Kaya maraming salamat sa laging sumusuporta sa aming channel. Ang kwentong ito ay angkop sa isang batang babae na nagsusumikap para makabili ng cellphone at matulungan ang kanyang ina. Isa ka sa mga nakaka-relate nito ang kwento ng isang batang babae na hango sa paggagawa ng popcorn. Ang sarap pagmasdan at balik-balikan yung mga nakaraan na ating pinagdaanan. Tara, samahan niyo ako sa kwento ni Popcorn Girl. Tara! Ayan si Minang. Ang kanyang palayaw ay Minang, pero ang pangalan niya ay Jarmin. Dumidiskarte para makatulong sa pamilya at pangarap niya makabili ng cellphone. Tignan nyo at pagmasdan nyo kung paano siya magluto at gumawa ng kanyang negosyo. Negosyo na patok sa bulsa at yakang-yaka. Tara, samahan nyo ako at subaybayan natin ang kanyang kwento at ang kanyang paniniwala sa buhay. Tara, samahan nyo kami. Sa mga katulad po dyan na kabataan, tulungan muna natin ang ating pamilya. Ayan si Jarmin. Ayan, nagpre-prepare na siya sa kanyang negosyo. Ang paggagawa ng popcorn at pagbibinta. Yan, tignan natin kung paano niya gawin at diskartehan kung paano lutuin. Samahan niyo kami at subaybayan natin ang kanyang kwento. Nakakataba ng puso nung makita mo yung ganyan na babae, masipag, matyaga, at madiskarte. Sa edad na yan, alam nyo ba kung ilang taon na yan? 15 years old lamang. Pero ang utak niya ay daig pa yung 30 taong gulang. Tara, samahan nyo ko at subaybayan natin kung paano siya gumawa ng kanyang popcorn. Kaya kung isa ka sa mga nakarelate kung paano siya magsiga, pakishare naman para mating matulungan ang ating kababayan. Tara, subaybayan pa natin kung paano pa siya dumiskarte at lutuin at gawin at magsiga. Tara, samahan nyo kami.
Ayan na siya. Piniprepare niya na kung paano niya isasalang ang kanyang popcorn. Ayan, binuhusan niya ng mantika. Mantika na galing sa plastic. Ang tibay, di ba? Nakaka-inspire talaga yung babaeng ganyan. Yung bibili ng mantika at naka-plastic lang pala. See, tignan natin at subaybayan natin kung paano niya diskartehan ang kanyang pagluluto. Sa edad na yan, nakaka-inspire talaga. Alam mo ba yung kabataan ngayon, focus na lang sa paglalaro ng ML, PUBG, at saka Counter-Strike. Pero yan, dumidiskarte para sa kanyang pamilya, lalong-lalo na ang kanyang nanay na mahal niya. Galing talaga. Pinaglutuhan niya ay isang ordinaryong kaldero lamang. Diyan niya niloloto ang kanyang negosyo. Negosyong popcorn. Diba? Ang galing. Ganyan kasipag si Jarmin Ballesteros. Tignan niyo kung paano siya gumawa, dumiskarte at para kumita ng pera. Tara, samahan niyo pa kami sa kanyang kwento. Yan, hinango niya na ang kanyang popcorn.
Mukhang masarap, ang bango. Yan ang negosyo ni Jarmin Ballesteros. Ginagawa niya yan para matulungan ang kanyang ina at para makabili daw ng bagong cellphone kasi yung cellphone niya ay matagal na at kailangan niyang gamitin para sa kanyang online class. Tara, subaybayan pa natin. Naman. At isa rin po, gusto ko din po makabili ng panibagong cellphone, bagong cellphone. Kasi po guys, yung cellphone ko, natagal na, tapos nag-hang na. Kaya kailangan ko din po ng cellphone pang online yung class namin. At pang search, ganun po. Kaya po ako naggagawa ng ganito kasi pang dagdag po sa pambili ng cellphone. Yan pala guys, maglagyan. For only 10 pesos guys. So, 5. Ang dagdag lang. Ayan na nga, tapos na. Pinoportion niya na at ilalagay niya na sa plastic. May color, yellow cheese. Yan yung hinahalo niya para may iba't ibang flavor. 10 pesos ang isang plastic. Ang kanyang paniniwala ay unahin muna daw ang kanyang pamilya dahil bata pa daw siya at hindi niya iniisip ang mag-boyfriend at pumasok sa isang relasyon. Iniisip niya tulungan ang kanyang pamilya, lalong-lalo na ang kanyang ina. Tara, samahan niyo ko sa kanyang mga kasabihan at paniniwala sa sarili. Tara, sabayan niyo kami at panoodin ang buong kwentong ito. Dito po, 5 pesos. Sa mga katulad po dyan na kabataan, tulungan muna natin ang ating pamilya. Huwag puro ML. Hindi naman yan nakakatulong. At tulungan din natin ang ating pamilya na itaguyod ang ating pamilya. Parang ako, tinutulungan ko ang aking single mom na mother sa pamamagitan itong popcorn. At least araw-araw nakakabinta din ako. Kaya nakaupo lang,
nasa bahay lang, hindi tinutulungan ng mga magulang. Kaya kung wala kang magawa dyan, kung may naisip kayo, pero magulang yun, hindi puro yung cellphone. Tapos wag puro GF, DF, kasi di nakakatulong sa inyo kasi bata pa kayo. Tulad ko, 15 ko pa lang. Unahin mo yung BF at GF. Saka muna yan. Mag-GF, mag-BF ka, wala kang ipapakain. Magulang mo, hindi mo natutulungan. Paano pa kayo kung may anak ka na? Gawin nyo guys, simple lang. Nakakatulong din ako sa aking mga magulang, pangdagdag, pambili ng pagkain, ganun po. Sa ito, ginagawa. Nakakabili po din kami ng bigas at ulam dahil dito. Kahit kunting tulong, nakakatulong din ako sa magulang. Kahit ganito lang. Iniisip ko sila kasi single mom pa sila. Kaya ayoko din na mahirapan yung mother ko. Kaya payo ko lang sa ating mga kabataan na kagaya ko, tulungan po natin ang ating magulang. Para kahit maliit na pera, nakakatulong tayo sa kanila. Kasi yung nakaupo lang tayo, ganito lang. Pwede din niyo po akong gayahin, ganito gawin niyo guys. Makakatulong na kayo. Kahit maliit na tubo, patok naman. Daming bumibiling bata. Tapos mga nagiinuman. Gusto-gusto din nilang ipangkulutan ito. Itong gawa ko. So, bilangin po natin guys. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, ay, 10, tas 11, 12, 11. 3, 4, 5, 6, 7. Bali, 11 na malaki. Tapos, 7 na maliit. Bibinta na natin. Okay. Ayan na, natapos niya na. Nakapagbalot na siya ng kanyang paninda. Mukhang masarap talaga ang popcorn. Parang nasa sinihan. Tara, tunghayan pa natin ang kabuuan ng kwento. Sana natuto kayo sa kanyang kwento. Kwento ng pagbibinta at pagdidiskarte ng popcorn para kumita ng pera at matulungan ang kanyang ina at makapag-ipon na pambili ng kanyang cellphone. Tara, subaybayan pa natin ang kanyang nakaka-inspirasyon na kwento. Kaya sa mga nanonood dyan, sana nakakuha kayo ng magandang aral at diskarte sa batang to. Kaya huwag niyong kalimutang isubscribe at saka like at share para maging update kayo sa aming video. Tunghayan pa natin ang kwento ni Popcorn Girl. Tara, sabayan nyo kami at tapusin natin ang buong kwento.
11 tapos 11 na malaki tapos ito Gana. na. Ayan na si Popcorn Girl. Ididisplay niya na ang kanyang paninda. Ang paninda niya ay ilalagay niya sa tindahan ni Uncle Samuel. Ayan naman ang tita niya, si Auntie Billy. Siya ang tagapagbantay ng tindahan ni Uncle Samuel. Diyan niya nilalagay ang kanyang popcorn para kung sakaling may bibili ay makikita ang kanyang paninda. Kaya maraming salamat!